Hola mga kabiyahe, mayong gabi sa inyo. Adik kita subong dito sa SM City, Malagaw-Lagaw. So, ma-celebrate kita sa amon nga 14th anniversary mga kabiyahe. So, it's August 6, subong. Simple lang nga pagtawag ni nga celebration, just the two of us, hindi gali, just the three of us, ako, siya, and kamo. So, lakat ang mga kabiyay, malagaw-lagaw kita dito sa SM City mga kabiyay. So, parang sa gabi, ma-dinner kita, try na to ng pinakanamit ng steak dito sa Haro, kay may gina-offer ang Haro ng steak mga kabiyay. So, see you! You got me singing. So, hola mga kabiyayan, tayo subong sa Mr. T's Sizzlers and Steaks. So, tayo kita subong sa may Haro. Una ni siya sang CPU, kag Rex Bookstore. Kung pakato ka dito, pakato na siya sa bag. Kung dali ka naman yung way, pakato naman CPU mga kabiyahe. So, try natin ang ila steak di mga kabiyay kay susubong naga-crave ako sang steak. So og yun man si Chris nga makama siya steak. And so ginorder namon mga kabiyay, ari makita namon sa inyo. Amo na siyang rib eye, isa ka medium well kag medium rare. And order kami syempre hindi madula per me. Amo niya siyang aton nga fries. And then, ang aton niya pitcher, cucumber lemonade mga kabiyay. So, ang namila sa ilang mga kabiyay dire kay only gravy and only rice sila mga kabiyay. So, ari na mga kabiyay ang ilang fries mga kabiyay. Seryoso, gito si Chris mga kabiyay. Siya bukol, kasi siya hambal-hambal. Kasi siya hambal-hambal yun. Ako lang niya bilog nga adlaw kahambal sa video, kaya siya makalwaka. So by the way mga kabiyay, paano ko na-discover ang Mr. T's? Ang Mr. T's ni may nagpabook sa akon mabakal. Nagalibog ang ulo ko kung di na siya makita ang Mr. T's. Lapit ko na sa Haro. So again, search ko siya sa Google Map. So nakita ko siya. Searchable bala siya mga kabiyay, ang Mr. T's. Searchable siya sa Google Map. Makita nyo siya na yun. Once nga i-search siya sa Google Map mga kabiyay. So muna yun, nagpapakal ang customer dito sa Mr. T's. And then, i-deliver ko siya sa Villa. Ito, upod to siya. I-deliver ko sa Villa mga around 6 p.m. sing gabi mga kabiyay. So muna nga, hindi ka to andrin na mo. Testingan natin kung mag-anniversary kami mga kabiyay. So, Ari na itong steak mga kabiyay. Ano siya, medium well? Medium well mga kabiyay. Ari ako ng steak. So kay Christy, ano to siya? Ano siya? Well done mga kabiyay. So luto na lang ang steak ni Chris mga kabiyay. Okay, yan. Ari ng steak ni Chris mga kabiyay. So mga kabiyay, count tayo.
Gwapo mga kabiyahe, meatloaf steak. Meatloaf steak. Siyempre, ako yan well, medium well. Gwapo. Last bite mga kabiyahe. Last bite. Magkakaman din mga kabiyahe, hindi ko mag-ilusol. Tapos lamig pa sa place. So mga kabiyahe, ubos yun ang steak na mo ni Chris. So, wala, bilin. Pati ang naton yung fries, ubos. Pusog-pusog kami ng mga kabiyahe. So, gitpaskan kami din mga kabiyahe, din nila. Oh. Sa ila bilang ang feedback sa store. And then, mapatapos mo na siya, matapos mo na pala feedback sa ila sa website. May freebies silang, ano ito ganyan? Mashed potato. Like a mashed potato. So mga kabiyahe, hasta na lang kita diri sa atong video. So stay tuned for more updates. Sa next week, papasara kami. Mabubod naman kita to sa aton nga mais sa Sara. So susubong nga gabi, manata kami ng movie, pero malib ni Chris. Manata siya ko ng live band sa Smallville. So, diri na lang kamusta mga kabiyahe. So, kita na magkita sunod. Bye-bye!